Yeah, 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 yeah. Ausdog XP. Ba't mo kinalimutan at ikaw ay nalibang sa dami na ng utang? Iyong di natandaan ang problema, ang mga inutang ang iba-iba. Bayaran mo sila para di magabol, diba? Sabi ko naman sa'yo, wag kang loloko-loko. Pagkatapos mong umutang, ika'y biglang lalayo. Kaya di nakaulit pa, kaya di nakaulit pa. Naman tayo, kailan ka ba matututo? Problema ka, sakit sa ulo, ika'y ekspertong manloloko. Bakit ba ang bilis mo na paniwala yan? Di ba may balanse ka ba na isandaan? Ilang beses nakakataka sa singilan, baka magalit na siya, ikaw ay masaktan. Nga kung pagbigay ng down, huhulugan daw kasi. Pero bakit hanggang now lang bigay kahit hindi? Lagi kang napapakamot pag singilan, pre. At kunwari ika'y nagmamadali. Pre, dahan-dahan lang sa iyong paghihiram. Kahit man ilan lang o pa 500. Huwag mong kalimutan ang mga inutang mong yan. Dahil kahit santinag, ay may kaso din yan. Alam ko at alam mong kapalang yung mukha, pero ang masama dun parang nagmaang-maangan ka. Ang mga ganyang pag-arte di dapat nang gawin pa. Tumigil ka sa dami ng utang, huwag ka namang iisa. Let me know kung sawa ka ng manloko. Let me know kung di ka na magtatago. Let me know kung ready lang magbayad mo. Dahil sabi ko sa'yo, baka makalab mo. Ba't mo kinalimutan at ikaw ay nalibang sa dami na ng utang? Iyong di natandaan ang problema, ang mga inutang ang iba-iba. Bayaran mo sila para di magabol, diba? Sabi ko naman sa'yo, wag kang loloko-loko. Pagkatapos mong umutang, ika'y biglang lalayo. Kaya di nakaulit pa, kaya di nakaulit pa.